mga pangunahing balita. Pamilya sa Gigmoto Catanduanes na lason matapos kumain ng isdang butete o pufferfish. Babay naghanap lamang ng cellphone signal, patay sa pamamaril. Tatlong estudyante sugatan ng sumabog ang gulong ng sinasakyang kotse. Overloading nakikitang dahilan ng PNP. Apat na rockfall events na itala ng PIVOC sa Bulkan Mayon. At Autob Hub sa Bicol Region nakapag-generate ng mahigit 300 milyong sales ayon sa DTI. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw, 11 ng Marso taong kasalukuyan. Patay ang isang ginang sa Gigmoto, Catanduanes, habang ginagamot pa rin magpasa hanggang ngayon ang 8 nitong kaanak matapos na malaso ng kinain na pufferfish o butete na bigay ng kakilalang mangingisda. Nakikipag-ugnayan na rin raw ang PNP sa BFAR para mapalawak ang kaalaman ng mga residente sa peligro ng pagkain ng naturang isda. May report si Rose Belista. Patay ang isang ginang sa Gigmoto, Catanduanes habang patuloy na ginagamot naman sa ospital ang 8 nitong kaanak matapos na kumain ng pufferfish o botete. Ayon kay Police Staff Sergeant Ronald Abogado ng Gigmoto Municipal Police Station, umaga nitong linggo nang bigyan ng mag-anak ng isang kakilalang mangingisda sa lugar ng mga huli nitong botete. Hapon ng parehong araw nang makaramdam ng pananakit ng tiyan, pagkahilo at pagsusuka ang ginang, ang asawa at 2 nilang anak at 5 apo. Agad naman silang isinugod sa ospital subalit namatay naman kinalaunan ang nasabing ginang. So, may isa pong certain na mangingisda po, madam. Bagong abot po, madam, aling lawod. Ngunyan po, kinauan siya sa rong pamilya po, ning bagong dakop po na pufferfish po. Ayon sa PNP, hindi na bago sa lugar ang pagkain ng botete. Yung butete po, madam, usually, kakaon po nila ito. Yung pufferfish po, madam. Usually na nila ito po, madam, na tiga-gibo po, madam. Kaso, ang pagkakayaran po, madam, bukod man yan, madam, yan na bagong insidente po, madam. May mga insidente po na arubang kaya, pero mga aloy ng panahon. Ang pagluto po, madam, kaya yan, may tinatanggal siguro sila na medyo poisonous na organ po, madam. Nakikipag-ugnayan na ang PNP sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol upang mas mapalawak ang kamalayan ng mga residente sa peligro ng pagkain ng botete. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista. Isang babae ang nasawi matapos na barilin ng 2 gunmen sa mismong barangay nito sa Del Carmen, Lagunoy, Camarines Sur. Biktima, abala raw sa paghahanap ng cellphone signal nang ito'y tambangan. May report si May Encinares. Patay ang isang babae matapos na barilin habang naglalakad sa barangay Del Carmen, Lagunoy, Camarines Sur, alas 7 ng gabi nitong Huwebes. Kinilala ni Police Major Michael Vincent Fortunado, officer in charge ng Lagunoy Municipal Police Station, ang biktima na residente ng naturang lugar, nasa tamang edad at may asawa. Ayon kay Fortunado, umaga nitong Biyernes nang ipaabot pa lamang sa kanila ang insidente. Lumalabas naman sa kanilang inisyal na investigasyon na abalang naghahanap ng cellphone signal ang biktima nang ito'y tambangan ng 2 kalalakihan. Na-recover sa lugar ang isang basyo ng bala nang hindi pa natutukoy na kalibre ng baril. Yung nakuha naming basyo sa area, pinasa pa namin yun sa forensics para i-request for ballistics examination para malaman din po natin kung anong kalibre yung ginamit po, ma'am. Kaya nag-aantay pa kami ng result. Inaalam pa ng PNP kung ano ang motibo sa pamamaslang, ngunit kinumpirma na mayroon na silang person of interest. Kaya under investigation pa, ma'am. Yan din po ang hinahanap pa namin ngayon, ma'am, yung motive talaga para malaman talaga namin, ma'am, yung rason or kung bakit nangyari yung insidente po, ma'am. Nakaburol na ang labi ng biktima sa kanilang bahay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Tatlong estudyante naman ang naitalang sugatan matapos na sumabog ang gulong at bumaliktad pa ang sinasakyan nilang kotse sa Canaaman, Camarines Sur. Bukod sa pagiging mga langus sa alak, overloading parawang naturang sasakyan. May report si Hercules Barbacena. Sugatan ng tatlong estudyante matapos na sumabog ang gulong ng sinasakyang kotse na sanhi ng pagbaliktad nito sa kalsada sa bahagi ng Zone 4, Barangay Baras, Canaaman, Camarines Sur, alas 2:30 kaninang madaling araw. Kinilala ni Police Captain Bernie Ondisimo, Acting Chief of Police ng Canaaman Municipal Police Station, ang driver ng kotse sa alias na Jan, 20 anyos at residente ng Barangay San Vicente sa bayan ng Baaw. Sakay niya ang 7 kaibigan na pawang estudyante, kung saan 3 sa mga ito ang naiulat na sugatan na agad naman na naisugod sa Bicol Medical Center sa Naga City. Ayon kay Ondisimo, aminado ang driver ng kotse na langgo ito sa alak ng maaksidente. Galing umano ang mga ito sa isang gimikan at pauwi na sa kanilang mga boarding house sa Barangay Baras. 3 lang naman yung injured dito, mga minors lang naman. So, yun lang po ang recorded na nasugatan. Lumalabas naman sa inisyal na investigasyon na overloading ang posibleng dahilan ng pagsabog ng gulong. Pasahero niya is 7. So, bali 8 lahat sila sa loob ng sasakyan. So, based po doon sa kinandak natin na investigation is medyo matulid yung takbo nila at overload. So, pumutok po yung gulong kaya hindi na control ng driver yung yung sasakyan. Kaya umabot sila doon sa punto na yon na nagtortol po sila. Muling nanawagan naman ang PNP sa mga motorista na iwasan ang pagmamaneho ng nakainom. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Mekaniko na tagpuang patay sa gilid ng kalsada. At 4 na raffle events na itala ng PIVOC sa Bukang Mayon. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Munyanta kaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Cut! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor. Kasurog kang kalikasan. Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Nakandusay at wala ng buhay nang matagpuan ng isang mekaniko sa gilid ng ginagawang kalsada sa Barangay Santa Cruz, Bato, Camarines Sur. Ayon sa PNP, posibleng nahulog ang biktima sa lugar dahil sa pag-aakalang maaari ng daanan ng naturang kalsada. May report si Hercules Barbacena. Nakahandusay at wala ng buhay ang isang 52 anyos na lalaki nang matagpuan sa gilid ng kalsadang ito sa bahagi ng Barangay Santa Cruz, Bato, Camarines Sur, bandang alas 6 ng umaga nitong Lunes. Kinilala ni Police Master Sergeant Teresa Osea ng Bato Municipal Police Station ang biktima na si alias June, mekaniko, may asawa at residente ng Barangay San Jose, Baaw, parehong lalawigan. Batay sa report, isang concerned citizen ang nakadiskubre sa bangkay ng biktima na agad naman na ipinaalam sa kaalaman ng pulisya. Lumalabas sa investigasyon na posible raw na inakala ng biktima na pwede nang daanan ang naturang bahagi dahil wala na ang barikada roon na nauwi naman sa kanyang pagkakadisgrasya. Probably yung kalsada kasi doon, sabi kasi sa amin nung doon sa India, dati daw may nakalagay dyan niya yung mga, di ba nasa under construction pa siya, nasa ano pa siya ng contractor, may nakalagay doon talagang harang na bakal. Tapos, sabi nila, nawala yung nakaharang doon. Kaya hindi niya siguro napansin sir na yung kalsada pala doon, putol na, nagpatakbo pa siya ng ano niya, ng motor niya. Isinailalim na rin sa otopsiya ang biktima upang matukoy ang sanhi ng pagkamatay nito. Yung tungkol po sa autopsy, wala pa po kaming result na nakukuha kasi hindi pa sa amin na ibibigay ng ng ating Municipal Health Office. Muli naman nagpaalala ang PNP sa mga gumagamit ng kalsada na mas maging alerto para iwas disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Nakapagtala ng 4 na rockfall events ang FIVOX sa Bulkang Mayon. May namataan din na mahinang crater glow sa bulkan at nagbuga ng tonelalang sulfur dioxide. Sa kabila ng mga ipinapakitang aktibidad nito, nananatili naman sa alert level 1 ang naturang bulkan. May report? Narito ang aking report. Nakapagtala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o FIVOX Mayon Volcano Observatory ng 4 na rockfall events sa Bulkang Mayon sa nakalipas na 24 oras. Batay sa ulat ng FIVOX kaninang umaga, bukod pa sa rockfall events, nakapagtala rin ng mahinang crater glow sa bulkan. Nasa 253 tonelada naman kada araw ang naibugang sulfur dioxide ng bulkan mula pa nitong Marso 4. Ayon kay Deborah Fernandez, resident volcanologist ng FIVOX, nananatiling nakataas pa rin ang alert level 1 sa Bulkang Mayon. And in terms of ground deformation, meron pa rin mga short-term inflation na nangyayari or pamamaga around sa paligid ng Mayon Volcano. So itong rockfall events na to ay maaaring may kinalaman sa pag-ulan kahapon, kaya kumbaga nadala ng ulan yung mga bato-bato na to. Maigpit pa rin na ipinagbabawal ang pagpasok sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone at pagpapalipad ng anumang sasakyang panghimpapawid malapit o sa ibabaw ng bulkan dahil sa posibilidad ng phreatic explosions. Unang-una, di ba yun, maaaring magkaroon ng mga biglaang phreatic eruptions. So, syempre, unang-una, dapat maging maingat sa mga biglaan na phreatic eruption. And of course, yung mga rockfalls. Kasi maaring galing yung rockfalls na yun dito sa mga lava flows along sa mga gullies. Muli naman na nagpaalala ang FIVOX sa publiko, lalo na sa mga residente na nasa paanan ng bulkan na maging alerto lalo na sa banta ng lahar dahil sa malalakas na pag-uulan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Labis na ipinagpapasalamat ng mga residente ng Barangay Alimsog at Buhatan sa Santo Domingo, Albay ang Coastal Road Project ng DPWH at Ako Bicol Party List sa kanilang bayan. Hatid daw ng proyekto ang paglago ng kanilang lugar at mas maayos na pamumuhay. May report si May Encinares. Malaking tulong para sa mga taga-Barangay Alingsog at Barangay Buhatan, Santo Domingo, Albay, ang Coastal Road Project ng Department of Public Works and Highways Bicol at Ako Bicol Party List sa kanilang bayan. Ayon kay punong Barangay Luz Viminda Valderrama ng Barangay Alingsog, nagdulot ng magagandang pagbabago sa kanilang lugar ang naturang proyekto lalo na sa kabuhayan, edukasyon at pag-access sa mga health services. Malaking tulong din ang proyekto sa mga daluyong at pagkakaroon ng mas mapayapa at maayos na komunidad. 95 ako. Dahil ko muna 100%, taong-going construction pa kami. Pag iyan natapos ang construction na iyan ang maging 100%. Yeah? Basta, masasabi ko,
Dakulang tabang inisamuya sa lugar mi sa residentes ko in terms of disaster, in terms of livelihood, in terms of education, in terms of health, in terms of peace and order situation. Sa kapos na po. Ayon naman kay punong barangay Nonoy Serrano ng Barangay Buhatan, napakalaki ang epekto ng proyekto sa kanilang lugar, lalo na sa pagunlad ng kanilang komunidad. Aniya, ang proyekto ay magiging daan sa mas lalong paglago ng kanilang lugar. Malaki raw kasi ang potensyal ng kanilang barangay na maging ecotourism destination. Kasi dinedevelop ito tourist spot, destination ng ating probinsya. Nadaanan lang kami. Kasi hindi naman pwede silang lumampas dito sa Barangay Buhatan, Barangay Alimson, na papunta silang Rapu-Rapu. Sigurado po, dadaan po sila dito. Kaya malaking pasalamat namin na mayroong mga projects. Samantala, binigyang diin ni punong Barangay Balderrama na walang pag-aaring resort si dating Ako Bicol Party List Congressman Christopher Co sa kanilang lugar. Taliwas sa mga ibinabatong paratang ni Tabaco City Mayor Crizel Lagman. Walang established na properties o ano paman ang mga ko dito sa Barangay Alimsog ko. Iyo, kundi yan na mga haka-haka na pigsabing igwa, pwede mambaga, mag-research. O kung arin po na opisina na pwedeng dudumanon na maka-justify na talagang kung igwa dyan na property. Hangad naman ng dalawang opisyal na magtuloy-tuloy na ang pag-unlad ng kanilang lugar sa tulong ng Coastal Road Project na ito. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Autob Hub sa Bicol Region nakapag-generate ng mahigit 300 milyong sales ayon sa DTI at mahigit 300 katao na serbisyoan sa medical mission sa Legazpi City. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Got! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. One Town, One Product o Auto Hub sa Bicol Region nakapag-generate umano na mahigit 300 milyong sales nitong dagdaang taon ayon sa DTI. Ahensya patuloy raw na magsusumikap upang makapagbigay alalay sa mga maliliit na negosyante sa Kabikolan. May report si Danica Garcia. Nakapag-generate ng 394 million sales ang 13 one-town product o Autopub sa Bicol Region nitong 2024. Sa kapihan sa Bagong Pilipinas ng Philippine Information Agency o PIA Bicol, masayang ibinahagi ni Department of Trade and Industry Bicol Regional Director Dindo Nabul na malaki ang naging ambag ng mga hub na ito hindi lamang sa turismo kundi maging sa ekonomiya ng rehiyon. Aniya, isa ang lalawigan ng Albay sa may pinakamalaking na-generate na sales nitong nagdaang taon mula sa 6 nitong Autopubs. Dagdag pa niya, napaka-espesyal ng Bicol dahil isa ito sa may pinakamaraming Autopubs sa buong bansa. Tayo lang po in the Bicol region is the only region that has done so far in localizing the Autoplo. Okay, and it's now being cascaded in other provinces, in other regions of the country. So last year, we initiated to institutionalize the implementation of Republic Act 11960 or the Auto Philippines Act at the local level through the local government unit. So we we encourage our local government units to adopt the Auto law locally. Okay, kumbaga i-own nila yung Autoplo kasi sila yung may alam nung yung dynamics ng kanilang local government. So basta naka-anchor lang doon sa law yung gagawin nilang ordinances. Ang mga hub na ito ay bahagi ng One Town, One Product program ng gobyerno. Layunin nitong mabigyan ng suporta ang mga micro, small, and medium-sized enterprises, kung saan mas nabibigyan ng pagkakataon ng mga entrepreneurs na mas maibida ang kanilang mga produkto sa loob o sa labas man ng bansa. Of course, yung ating micro, small, and medium enterprise development, ito talaga yung pinaka-core ng DTI. We are the lead agency in this MSME development. So practically, all our initiatives, all our products, all our projects, all our programs are geared towards MSME development. Samantala, 287 million pesos na pondo naman ang inilaan ng DTI para sa kanilang 11 proyekto sa Bicol Region sa ilalim ng kanilang Roads Leveraging Linkages of Industry and Trade. Hinikayat rin ng ahensya ang publiko na patuloy na tangkilikin ang mga produktong sariling atin. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Mahigit 300 ng mga residente sa lungsod ng Legazpi ang nakinabang sa medical mission ni dating Ako Bicol Party List Representative Kito Ko kaninang umaga. Bukod sa libreng konsultasyon at mga gamot na mahagi rin ng dating opisyal ng mga makakain. Dadalhin ang medical mission na ito sa iba pang lugar sa probinsya. May report si John Lopez. Mahigit isang taon nang iniinda ng 72 anyos na si Lola Virginia ang ilang komplikasyon ng kanyang sakit na diabetes. Kwento niya, iniinda niya na lamang ang pananakit ng katawan at pamamanhid ng kamay dahil wala naman silang sapat na pera para sa kanyang gamutan. Nakatulong siya kasi hindi na ako masyadong pupunta sa doktor. Kada check-up kasi sa akin, 3,000 kasi diabetic na ako. Sa ngayon, sinasamantala ko pag may medical check-up para medyo maka-ano-ano naman ako. Niya naman kaya ako sa mga akit ko. Sila na nagagastos ako. Si Nanay Alicia, 3 taon na rin na pinapahirapan ng sakit nitong alta presyon. Madalas na rin raw na sumasakit ang kanyang likod, kaya itinigil niya na ang pagpapatakbo ng kanyang sari-sari store. High blood. Ngayon, 5 days nang makulog ko. 5 days na makulog. Kaya napilitan ako magpa-check up. Kasi yung maintenance ko naman, igwapa. Para inilang sumakulog sa ko yung balakang. Si Lola Virginia at Nanay Alicia ang ilan lamang sa mga naging benepisyaryo ng medical mission ni dating Ako Bicol Party List Representative Kito Ko na isinagawa sa Barangay Rawis, Legazpi City ngayong araw. Bukod sa libreng konsultasyon, laboratory test at mga gamot, may handog rin na libreng hot meals at snacks sa aktibidad. Ayon kay Claudine Ko, anak ng dating opisyal, mahigit 300 na mamamayan ang target nilang maserbisyuhan sa aktibidad na may layuning mapaglingkuran ng mga kababayang kapuspalad.
Actually, second wave na po ito na sa Rawis. Nag-promise po kasi kami sa kanila na babalikan po namin sila kasi hindi po namin natapos last time. So, sinituit namin na mabalikan po talaga sila kasi maraming nangangailangan ng tulong, ng medical attention. Dagdag pa niya, sa paraang ito, kahit papano'y naiibsan daw nila ang paghihirap na dinaranas ng kanilang kapwa albayano. Ay, for sure po, mas dadami po ang kasi layunin po ng papa ko po, si Christopher Kitoko, layunin niya po malapit po itong medical mission sa mga nanay, tatay, sa mga lolo't lola na may mga sakit na hindi na po makapunta ng hospital. So, important po na mabigyan sila ng tulong, libreng gamot, libreng check-up, or kung kailangan po ng laboratory, pwede po natin sila ipadala sa hospital, sa Tanchuling po. Samantala, nakatakdang dalhin sa iba't ibang lugar sa lalawigan ng Albay ang medical mission na ito. Para sa mga balitang Tatak Bicol, John Lopez. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Angeline Dagta, ang inyong tagapaghatid balita.